Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Hello guys, Pastor Anthony Bulcas. In this channel, we will talk anything under the sun. Biblical approach and practical perspective. Please share, like, click, and subscribe. And don't forget to Godspeed. And praise the Lord sa opportunity na nandito ako ngayon. Ang pag-uusapan po natin ay hindi nalalayo sa nangyari noong Biyernes. At alam ko, alam nyo yung nangyari noong Biyernes. Hindi po in COVID, kundi nagkaroon tayo ng Valentine's Day. So, ang ating topic na pag-aaralan, una, yung love. Maraming kinikilig dyan. Parang wala yata, ulit ko ha? Ang ating unang pag-aaralan ay yung love, amen ba? Amen. Paano ba natin pag-aaralan is yung courtship. Dito sa courtship, marami na excite, marami na po prostrate. At dito rin sa marriage, pangatlong pag-aaralan natin, marami yung nagsabing, buti na lang, ikaw ang pinakasalan ko. At meron din naman nagsasabing, bakit kaya ikaw ang pinakasalan ko? So, ito yung mga bagay na titignan natin for us to establish, especially, biblically speaking, ano ba yung love, courtship, and marriage? Pero bago po yan, pakitaas po muna ang inyong mga Biblia. Pakiulit po yung aming sasabihin, this is my Bible. This is my Bible. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today, I am a believer. Therefore, I am a receiver. I boldly confess that my mind is alert, my body is awake, and my heart is receptive. One word from the Lord. My life will never be the same again. Sige po, tayo pinalangin. Salamat po, O Diyos, sa napakaganda umaga na ibigay niyo po sa amin. Salamat sa pagkakataong pag-aralan po yung napakayamang salita. Patuloy po namin ang talent siya man. Kaya kung pinakamagaling na guru na meron po sa lugar ng ito. Nadalahin po namin, buksan niyo po ang aming mga puso palinig. Ano mga bagay na dapat namin ayusin at baguhin. Kaya nga po patuloy yung magtuturo din sa amin. Ikaw lang po, patuloy na may tataas sa aming kalagitnaan, wala na pong iba. Ito pa yung aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Sige po, makibukas kayo sa akin sa 1 Corinthians 13, verse 1 to 3. 1 Corinthians 13, verse 1 to 3, sabi dyan, if I speak in tongues of men or of angels but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbals. If I have the gift of prophecy and can pack up all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast but do not have love, I am nothing. Napansin niyo po, ang in-emphasize dito is what love. And we would like to clarify, meron pong apat na klase ng pagmamahal. Storge, Eros, Phileo, at saka Agape. Ang gusto ng Panginoon, magkaroon tayo ng maturity for us to apply Agape love. Yung tatlo na yung kung titignan natin, masyadong shallow yun. Masyadong mababaw yung tatlo na yun na kung saan ang gusto ni Lord lumalim ng ating pagmamahal. Kasi nasabi dito, kung wala kang pagmamahal o yung tinatawag natin true love or Agape love, ang sabi dyan, lahat ng ginagawa mo ngayon, walang kwenta. Walang kakwenta-kwenta. And we would like first to establish that love for us as Christians, it's not based on emotion. Love for us as Christians is based with a person, and that is the Lord Jesus Christ. Ibig sabihin, kailangan makilala mo muna si Kristo sa buhay mo, magkaroon ka ng relasyon kay Kristo, nang sa gayon matutunan mo yung tinatawag nating true love. Kasi nga, it's not based on emotion.
yung eros, storge, phileo, it's all based on emotion. At ang problema natin, pag tayo po ay namumuhay ayon sa ating emosyon, ang mangyayari doon, pabago-bago tayo. Bakit po? Ang emosyon pabago-bago. Pansinin nyo na lang ha, kahapon masaya ka. Ang tanong, ngayon masaya pa rin ba? Maaaring hindi na. Kanina malungkot ka. Pero nung nagpuri ka sa Panginoon, sumaya ka. Dapat mas maraming amen doon. Uulitin ko ha. Kanina malungkot ka. Pero nung nagpuri ka sa Panginoon, sumaya ka. Amen. Now notice that, that's emotion. And mabago-bago yan. Kasi yung ating emotion, base sa ating naririnig, base sa ating nakikita. So kung ano yung nakita ko, ano yung narinig ko, yun yung magiging emosyon ko. So kung emosyon ko, kung nakita ko at narinig ko masaya, ano nangyayari sa akin? Tumatawa. Kung narinig, nakita ko, narinig ko malungkot, ano nangyayari sa akin? Iiyak. You know, so see, kaya kung may nakakalungkot, napapaiyak tayo. Now, merong isang single naghahanap ng partner in life. Sabi nga dito, merong isang babae pumunta sa website para makahanap ng partner in life. At ang sabi nga dito, ay i-type mo kung ano yung gusto mong partner in life. Sabi niya, well, let me see. He needs to be good-looking, polite, humorous, sporty, knowledgeable, good at singing and dancing, willing to accompany me the whole day at home, during my leisure hours if I don't go out, and be able to tell me interesting stories when I need a companion for conversation, and be silent when I want to rest. Tapos pagkatapos na ipasok lahat yun, pinindot niya yung enter. So sabi dito, the matchmaker entered information into the computer and in the matter of moments handed the results to the woman. Ang lumabas na resulta doon sa website, ang sabi, hindi partner ang kailangan mo, television kailangan. You know, love, courtship, and marriage is part of our lives. Lahat tayo, minsan sa buhay natin, tumibok ang puso. Nagmahal. At kung hindi mo pa nararanasan yan, nandito ka ngayon, hindi mo pa nararanasan, I prophesy, isang araw mararanasan mo siya. At nung tayo ay nagmahal, tumibok ang ating puso, ang sabi nga sa atin ni Donna Cruz, wala na lang magagawa kundi sundito. So love, courtship, and marriage is part of our lives. But what does the Bible say when it comes to love, courtship, and marriage? Kasi most of the time, we have the meaning of the world when it comes to love, courtship, and marriage. Sabi nga, love to the world is based on emotion. Gusto kita, mahal kita, kasi ito yung nararamdaman ko, ito yung nakita ko. So love to the world is based on emotion. Courtship to the world will result into death because it is expensive and happiness to the side of the receiver. Kasi nga, di ba, pagka ikaw ay naniligaw, kaya yung sinabi kanina, hindi naman tayo naniligaw. Ang nangyari, sinusuhulan natin yung tao at yung tao naman nagpapasuhul siya. Ano yung sabihin, Pastor? Kasi nga, pag naniligaw tayo, hindi pwedeng pupunta tayo nang wala tayong dala. Kaya sabi, saan ka pumunta? Manliligaw ka ano? May dalang bulaklak. May dalang tsokolate. Yun ang si C. Kaya ngayon iba, nagkakautang-utang dyan kasi kailangan silang gumastos para dyan. So ano ba yung sinasabi ng courtship in the Bible? Makikita natin pamaya. A marriage to the world is responsibility. A marriage has responsibility, but marriage is not responsibility. It has responsibility, but it's not responsibility. So, tingnan natin maiiha. Tingnan muna natin yung marriage. Nakakita na ba kayo ng mag-asawa na 50 years ng kasal? Amen. Sino nakakita ng taas ng kamay? Merong mag-asawa, 50 years na silang kasal, pagkatapos, tinanong yung babae noong mga kaibigan niya, ano nangyari? Paano tumagal kayo ng 50 years? Especially yung mga kabataan ng babae. Sabi naman ng babae, ng misis, agin ko yan, nagsimula yan nung bago kami ikasal. Yung araw ng aming kasal, ang mister ko, sinundo ako ng nakakalesa. So nung sinundo ako ng mister ko nakakalesa, siya yung nagpapatakbo doon sa kalesa, yung mister ko.
So nung sinakay ako ng mister ko sa kalesa, tumakbo ang kabayo, at habang tumatakbo yung kabayo, nadapa ang kabayo. Nung nadapa ang kabayo, nahulog ako, ang sabi ng misis. At ang sabi ko doon sa kabayo, isa. So makaiuli ako, tumakbo yung kabayo, at sa hindi inaasahang pagkakataon, nadapa na naman ang kabayo. Nahulog na naman si misis. At galit na galit si misis, ang sabi niya sa kabayo, dalawa. Sumakay uli siya, umanda ng kabayo, at again, sa pangatlong pagkakataon, nadapa uli ang kabayo. And obviously, nahulog si misis. Nung nahulog si misis, galit na galit siya sa kabayo, at sinabi niya doon sa kabayo, tatlo. At ang sabi ng misis, kung pagkakataon na yun, meron akong dalang baril, pam, binalog yung kabayo. Patay. At ang sabi naman ng mister ko, bakit mo binalan yung kabayo? Ang sabi ng misis, sabi niya sa mister niya, isa. Mula nun, hindi na sila nag-away pa. Binahin ko lang, joke lang yun. Baka bilangan niyo yung mister ko. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng tumagal ng pag-ibig o ang pag-aasawa na meron pala takot. Kaya, meron pagmamahal. So, tingnan natin in the Bible. Genesis 2, verse 23. Ano ba sinasabi ng Biblia when it comes to marriage? Sabi niyan, Genesis 2, verse 23 to 24, the man said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of a man. That's why a man leaves his father and mother and is united to his wife and they become one flesh. So, linawin lang natin ito. Yung verse 24, sabi niya, that is why a man leaves his father and mother and united to his wife and they become one flesh. Hindi yung lalaki aalis sa tahanan niya at makikipisan sa bienan niya. Hindi yan sinasabi doon. Ang sinasabi ng Biblia, kung tayo ay mag-aasawa, siguraduhin natin tayo ay magbubukod. So, lilinawin lang natin yun, ha? Now, what's the good thing sa atin sa Pilipinas? The good thing sa atin sa Pilipinas, masyadong close yung ating family. It is very good. Sa ibang bansa, pagdating ng 18 years old ng anak nila, obligado, dapat wala na sa bahay. Obligado yun. Kaya yung mga magulang, sabi nila, isang taon na lang, 17 na to, isang taon na lang tayo mag-release. Wala na to. Sa atin sa Pilipinas, ang maganda, masyado tayong close sa isa't isa, 45 years old na, nasa bahay pa. Okay naman yun. You know? As long as hindi tayo nagiging pabigat sa ating mga magulang. That's why ang sinasabi ng Biblia, kung kayo ay mag-aasawa, siguraduhin ninyo na kayo ay magbubukod. Ibig sabihin, ang pag-aasawa, pinaghahandaan, hindi dapat biglaan. Hello? Yun ha? Pinaghahandaan dapat yan, hindi biglaan. So, pansinin nyo ha, ang sabi sa Bible, marriage is cleaving or being united. Dapat tayo ay magkasama, nakabukod, at tayo ay nagkakaisa na bumukod. Sabi nga natin, to cleave is to listen to the heart, not just with the ears. Ang problema sa mag-asawa, lalo pag hindi tayo dumaan sa mahabang courtship, ang ibig kasi sabihin niya ng courtship, magkakaroon, makilala natin ang isa't isa. Pag hindi tayo dumaan sa mahabang courtship, ang tendency is what? Mababaw yung pagkakilala natin sa isa't isa. Kaya pareho tayo meron sinasabi, pero hindi natin siya naiintindihan. Ano ibig sabihin nun? Pwede kitang marinig bilang misis ko, pwede mo akong marinig bilang mister mo, pero ang tanong, naiintindihan mo ba ako? Kaya nga, di ba, ano ba yan? Nag-usap na kayo? Nag-aaway pa rin kayo? Paano nangyayari yan? Hindi nagkaintindihan. Paano hindi nagkaintindihan? Pareho naman Tagalog kayo. Hello? Kasi merong sinasabi, hindi mo naririnig. Mamaya aralin natin ito mamayang hapon. Kasi ang babae, kung titignan natin, na gusto-gusto nila yung appreciate, yung lagi silang ma-appreciate. Kaya nga, ako po, I have been married for 21 years. And for 21 years, hindi pumalya si Mrs. magtanong sa akin, mahal mo ba ako? Hindi siya pumalya doon. At hindi lang yung tinatanong niya,
maganda ba ako? You know, ang problema, meron sinasabi yung misis natin pero hindi natin sila naririnig. Halimbawa, pag sinabi ng babae, mahal mo ba ako? Hindi niya lang gustong sabihin mo na, oo naman, mahal kita. Meron siyang gustong sabihin. Ang gusto niya sabihin, kung mahal mo ako, eh bakit ginagalito mo ako? Hello? Yun na? Meron siyang sinasabi, pero kailangan natin siyang mapakinggan. Kaya di ba, pansinin niyo, yung mga matatagal na mag-asawa, kilos pa lang ng isa't isa, nagkakaunawaan na. Ano sinasabi ng mister doon sa mga bata? Pag nangyayon na inyo, galit ang nanay mo. Anong sabi ng mga bata? Paano nagalit tayo? Eh, tahimik na. Yun na nga yun. You know, so notice that to clip is to listen with the heart and not just with the ears. Kasi ang problema nga natin, kagaya ng sabi ko kanina, sometimes for us, marriage is responsibility. So gagawin ko lang yung responsibilidad ko, tapos! Kaya ang sabi ko kanina, marriage is not just responsibility. Marriage has responsibility, pero it's not just responsibility. Hindi nabing sabihin na, magtrabaho ko na sa maghanapon, tapos na yun! Kumbaga, wala na ako dapat sa gawin sa'yo, bihin ang pamilya ko. Tapos na yung obligasyon ko. Because that's my responsibility. I have done that. Then that's it. Nasa bahay na ako. Dapat papahingin naman niyo ako. Wala akong pakialam sa inyo. You know? No, marriage as we see is more than responsibility. Kaya ang tendency, merong sinasabi yung Mrs., merong sinasabi yung Mr., pero ang tanong, naiintindihan ba natin? Now, ang problema natin, gusto tayong maintindihan, pero ayaw naman natin ipaliwanag ng maigi. Lalo na yung mga babae. Alam niyo po, kaming mga lalaki, mamaya aralin natin yan, nilikha kami ni Lord na ang nakikita lang namin headlines. Kaya nga wala kayong makikita ng lalaki na nakatapos ng telenovela. Kasi sa aming mga lalaki, pag nakakita kami sa TV, may apoy o kaya may sunog, lipat natin. Tama ba? Hindi na tatapos sa inyo. Pag nakakita ng basketball, sino lamang? Okay, hindi ko din. Lipat natin. Dinilika ka ba yung mga lalaki pag nanood ng boxing? Tapos hindi nagkakatamaan? Ang ba yan? Lipat mo ako. Ang gusto nyo, pagkakatamaan natin eh. That's why, ang mga lalaki, puro headlines. Ang mga misis naman, masyado silang detalyado. Kaya di ba, pag yung misis mo tinanong ka, saan ka galing? Sasabihin ng lalaki, dyan lang. Sasabihin ulit ng misis, saan dyan? Sasabihin ulit ng lalaki, dyan! Tuloy, ano nangyari? Hindi nagkakaintindihan. Kasi ang gustong tanongin ni misis, saan dyan? Sa palengke. Pag sinabi mo sa palengke, mahal na ba ang gulay? Dapat alam yun. Nakita mo ba si Suke? Sinong nakasalubong ko? Yun ang gusto nila. Kaya diba, kung nakakita ka ng tumpukan ng puro lalaki, ano kaya yung mga puro lalaki? Merong babangka dyan. Pag merong bumangka, magtatawanan. Pagkatapos tumawa, yan. Mahimik. Pagkatapos tumahimik, mamaya-maya, may babangka na naman. Tapos tatawanan. Pagkatapos naman mangyayari, yeah. Pero pag ang mga babae nag-usap-usap, hindi tumatahimik. Hindi yan nauubos ng kwento. Masyado yung detalyado. Kaya ang importante, lalo na sa misis, pag meron kaming hindi maintindihan, baka naman pwede nyo ipaliwanag sa amin. You know? Ibig sabihin nyo sa amin, ano ba yung gusto mong sabihin? Kasi nga, headlines lang kami. Hindi namin yung kasalanan. Ngayon, again, ang gusto ko, makawangan kita bilang misis ko. That's why, yung tutulungan. Kaya sabi sa Bible, diba? Kailangan magtulungan. You know? Now, notice that to cling is to listen with heart and not just with the ears. Especially nga, pag pareho na tayong tumatanda, most of us, ang narap natin is what? Love and appreciation. Both parties. Yan na? Kaya pag ang babae na pagbibig ng buhok, ano gagawin niya? Magmo-model sa harapan mo habang nanonood ka ng TV. Yan na?
Pero ikaw, wala ka pang napapansin. You know, ang sabi ng misis mo, wala ka bang nakita? Ano yun? Ang sabi mo ba, mahal ko dito. So notice, sabi dito, marriage is claiming or being united. To claim is to take over, especially if the other party cannot do their responsibility because of lack of strength and knowledge. Now notice, minsan sa mag-asawa, yung isa mas matalino, yung isa matalinaw. You know? Ngayon, kung yung isa matalinaw, kailangan tulungan ng matalino. Hindi dapat mamaliitin ng matalino. Di ba, minsan sa mag-asawa, dumarating yung puntos na ano? Hindi ko na nakita yung pakinabang ko. Ang liit-liit ng tingin ko sa sarili ko. Bakit? Lagi mong pinapamukha sa akin na wala akong pinag-aralan, mahina ako. Hello? Yun na? Yun ang lagi mong pinapamukha sa akin. At sabi naman ng isa, hindi ko pinapamukha yan. Dahil yan ang totoo. Meaning, ganun talaga ang buhay. May mga pagkakataon na ano, maraming dahilan bakit hindi sila kapag-aaral, hindi nakapagtapos ang pag-aaral, bakit hindi niya alam, iba-iba yung dahilan. Yun nga lang, ang kailangan natin makita, kung hindi siya marunong, pwede naman natin siyang turuan. Minsan nga lang, kung bakit hindi tayo natuturuan, ayaw din naman natin kasi magpauro. Lalo na tayong mga kalalakihan, meron tayong tinatawag na pride. Ang ibig sabihin ng ating pride, pag tinanong tayo, alam mo ba ito? Oo, alam ko yan. Pagkatapos mamaya ang pwede, paano nga ba? So notice, halimbawa, kung ang babae hindi nakakapaglinis sa bahay, pagdating mo, ang dumi ng bahay, magtulungan tayo. Ano sabihin ng lalaki? Mas mong nakakatawa, kapi naman. Ako pa maglilinis sa bahay. Ang ginawa niya lang sa bahay, mag-alaga ng limang anak namin. Yung ka lang ginawa niya. Napakahirap ba nun, pastor? Lipa na lang. You know? So notice that, hindi kahinaan sa ating mga lalaki na tumulong sa gawain bahay. Hindi kahinaan sa atin yun. Pero again, lilinawin din naman natin. Dahil pagod na nga ang misis mo, ang mister mo sa katatrabaho sa labas ng bahay, siguro mahihirapan talaga siya kumilos sa gawain bahay. Hello! Lilinawin natin yun, ha? You know? Siguro, mahirapan talaga siya. Although, gusto yun niya pang tumulong, mahirapan siya. Kaya ang reklamo minsan mga nagpapa-counsel sa amin, Pastor, ang tamad-tamad ng mister ko. You know? Tanong ko una, paano po nasabing tamad? Wala ka siyang trabaho? Meron po. Puro trabaho nga eh. May tamad bang puro trabaho? Wala yata. Ano ba tamad? Walang trabaho. So, notice, ano nangyayari doon? Gusto niya tumulong, ang problema nga lang, hindi na kaya ng katawan. Kaya nga, meron din tayong mga anak, dapat din turuan. Hindi maging pabigat, kundi makatulong sa gawain ba? Hello? Ang layo ko in-emphasize kung ang mga bata, may buhok na sa kilikili, at nangangamoy na ang kilikili. Dapat marunong na yung maghugas ng plato. Marunong na maglinis ng bahay. Marunong magligpit ng kanilang hinigaan. Marunong maglaba ng sarili nilang damit. Marunong mamalansya. Lalong-lalo na kung bukas may pasok na. Hello? Pag gano'ng nangyayari, anong nangyayari sa atin? Nagiging maayos ang isa't isa. So, tulungan yan, ha? Now, minsan dumarating din naman sa point ng buhay ng isang ng mag-asawa na kung saan nawawala ng trabaho ang isa. Ang hindi maganda, mawala ng trabaho yung lalaki. Kasi nga, may kanya-kanya tayong role to play. Ang role natin mga lalaki, magkaroon ng hanap buhay para mabuhay ang ating pamilya. Nalilinawin ko, ha?
Hindi porket wala kang opisinang maaplayan eh hindi ka na makakakita ng hanap buhay. Kung walang kumpanya, mag-sideline ka, mag-negosyo ka. Meron tayong isang elder, sabi ko sa kanya, pastor, ang gagawin ko, eh, ang gusto ni misis, mag-forgood na ako, hindi na ako sa Saudi, paano yung pamilya namin. Sabi ko, pwede ka naman kumita, lang wala kang kumpanya. Paano yung pastor? Huwag ka naman sideline. Ngayon, alam niyo po yung sideline niya. Ang sideline niya, nag-bibenta ng house and lot. Ang kinikita niya, I think, kung hindi ako nagkakakalit, at least isang buwan, kumikita siya ng minimum of 50,000. Di mas mahigit pa yun sa, kaysa mag-opisina siya. So, yun ang role ng lalaki. Ang role naman ng babae, pangalagaan ang bahay. Yun yung role natin dalawa. Ngayon, minsan nagpapalit yun sa hindi inaasahang pagkakataon. Ibig sabihin, nawawala ng trabaho yung lalaki at yung babae yung magtatrabaho. Kung pansamantala, okay yun. Pero kung pansamantagal, hindi okay yun. Kaya nga ang babae, siya ang binigyan ni Lord na kakayanan na magbuntis kasi ang gusto ng Diyos, siya talaga ang mangalaga sa bata. Hello? Ang lalaki ang nagiging katuwang ni Mrs. mangalaga sa bata. Hindi mababayaan, hindi magiging katuwang lang. Pag hindi nagagawa yun ng partners, ano nangyari, nagkakaproblema tayo. Pansamantala, okay lang yun, pero pag matagal na, hindi na okay yun. Kasi ang tatay, lalaki. Pag ang tatay, gumawa ng gawain babae na matagal pa naman, ang tawag sa kanya, nai-tay. Tawa ba? Hindi pwedeng tanay, baka akala mo misali. So, nai-tay. Yun ang tawag sa kanya. Ganun naman yung mga kababaihan, di ba? Pag irresponsable ang lalaki, ikaw na ang nagtrabaho, ikaw pa nag-aalaga ka sa mga anak mo, ano tawag sa'yo? Tainay. Yan na? Which is dapat ginagawa natin pareho. So tulungan yan ha, kaya nga hindi dapat na pinapabayaan ang isa't isa when it comes to marriage. Ano pa ulit sabi ng Bible? In verse 24, that is why a man leaves his father and mother and is united to his wife and they become one flesh. So, magkakaroon sila, magiging isa sila, magbubukod sila, at lilinawin ko lang yun, magbubukod sila, at lilinawin ko lang. Kung ikaw ngayon may asawa, nakapisan ka sa magulang mo, hindi kasalanan yan. Lilinawin ko lang ha. Kung nandito ka ngayon at meron kang asawa, nakapisan ka sa magulang mo, hindi yan kasalanan. Pero hindi gusto ng Diyos na magtagal yan. Bakit hindi gusto ng Diyos magtagal yan? Kasi whether we like it or not, pag nandiyan si nanay, nandiyan si tatay, hindi tayo masyadong mauobliga. Ano sasabihin ng anak mo? Tayo, wala na tayong masukal. Punta ka doon sa kabila, idol mo. You know? Tayo, wala nang bigas. Punta ka doon sa kabila, idol mo. And basically, ano nangyayari? Na ibibigay ang pangangailangan ng bata ng mga lolo at lola. Pero anong nangyayari sa kanila? Nabibigatan na sila. Bakit po? Hindi na responsibilidad doon. Technically speaking, graduate na sila doon eh. Hello? May nakagraduate ba nag-aaral ulit? Kung mag-aaral pa niya, dapat pasteral na. So, notice ha? That's why unity, yun ang being isa at ayaw nga bumukod at sabi nga natin dito, unity in diversity, not in uniformity. Ano ibig sabihin dito? Hayaan mo yung misis mo, mailabas niya kung sino siya. Huwag mo siyang hubugin ayon sa gusto mo. Ano yung disenyo sa kanya ng Panginoon? You know? May kanya-kanya tayong ugali, may kanya-kanya tayong abilidad. Hayaan natin lumabas yun. Kaya nga kung titingnan natin, personally speaking, I don't agree na kung ikaw ay asawa ng pastor, meaning ako pastor, yung misis ko automatic magiging pastora. Personally speaking, I don't agree with that because may kanya-kanya tayong pagkatawag sa Panginoon. Yan na? So, hindi ko alam kung anong pagkatawag ng misis na yun ng pastor sa kanya. For example, in my case, hindi pastora si misis. Si misis tinawag sa music, tinawag sa children's. Kaya kapag may tumatawag sa kanyang pastora, hinahasal ko sa pag-uwi sa bahay namin, ay pastora na lang pala. Now, he doesn't hate that, you know, ang gusto niya lang sabihin, hindi automatic na asawa ko ng pastor, pastor na rin ako. Although sa atin, parang paggalang na yun, automatic yun. Pero again, being united, it doesn't mean kung ano ko, ganun ka na rin.
You know, it doesn't work like that. Kaya sabi natin, unity in diversity, not in uniformity. Kasi isipin nyo na lang, kung lahat ng bagay, lahat ng bulaklak, ginawa ng Diyos, kulay pula, maganda, sa loob ng isang araw. Pero kung araw-araw, lahat ng bulaklak, kulay pula, ano nangyayari? Abay, masakit sa mata. Tama ba? Araw-araw na lang makita mo bulaklak, puro pula, masakit sa mata. Nakita nyo yung mga nasa Alaska, alam niyo ba yung yellow, puting-puti yun? Yung yellow, pag matagal mo lang nakikita, yellow siya, ganun puti ito, yung yellow. Pag matagal mo siya siyang nakikita, alam mo ano nangyayari? Pag hindi ka nagsalamin, mabubulag ka. Kaya sila nagsasalamin. Hindi lang dahil sa araw, dahil sa yung mata nila, puro puti na lang nakikita. Kaya si Lord, nagkaroon siya ng diversity. Ganun din naman sa ating mag-asawa. Kaya minsan yung asawa mo seryoso, ikaw naman hindi. Kasi kung pareho kayong seryoso, eh, paano tayo nasa simiteryo? Sama ba? Ang dahilig sa mga diba kung pareho tayo seryoso, nasasabihin natin sa mga bata pag naglalaro, pwede kayo maglaro, pero huwag maingay. Ano sabihin ng mga bata? Pwede ba yun? Naglalaro, hindi maingay. So, what is it? Again, marriage is being one. Unity will happen if you respect opinions and listen to suggestions. Especially tayo mga lalaki. Ang problema minsan, meron tayong kultura, hindi natin sinasabi, pero meron tayong kultura, ang kultura natin ang pananaw, tayong mga lalaki, mas matalino kaysa sa babae. Hindi natin sinasabi yan, pero ang kultura natin ganoon sinasabi. Kaya nang pansinin nyo, for how many years, hindi napasok ng babae ang any engineering course? For how many years? Kasi ang pananaw, ang engineering, panlalaki lang. Bakit panlalaki lang? Kasi math yan. Ano ibig sabihin nun? Math yan. Mahirap yan. Ano ibig sabihin nun? Pang matatalino lang yan. Kaya nga diba? Ngayon, makikita nyo, ang dami ng babae na graduate ng engineering. Pinapakita na ano, hindi totoo yung kultura natin na yan. That's why meron tayong sinasabi sa bahay natin na ano, ikaw babae ka ha, huwag ka na magsalita, makinig ka na lang. Hello? Bakit mo sinasabi na sa business mo, makinig ka lang sa akin, huwag ka na magsalita. Kasi ang thinking mo, mas matalino ako, mas magaling ako, kaya ako ang pakinggan mo. Diba? Sasabihin pa natin, diba? Ano sabi sa Bible? Ano sabi sa Bible? Kayong mga babae, manahimik! Yan ang sinabi sa Bible. Sige, saan mo, saan mo? You know? Namin ba sinasabi talaga ng Diyos? Actually, yung sinabi ng Diyos kayo mga babae, manahimik kayo sa loob ng iglesia. Dilinawin lang natin. Kung baka sinabi ng Diyos kayo mga babae, manahimik sa loob ng iglesia. Again, ang context ng Bible sa Middle Eastern context. Sa Middle East, ang mga babae is considered a second-class citizen. Hindi sila pinag-aaral. Ibig sabihin, narinig nila si Paul yung preach doon sa synagogue, hindi nila maintindihan. Kaya nagtatanong sila, kaya nag-iingay. Kaya ang sabi ni Pablo, kayong mga babae, manahimik kayo sa iglesia. Doon na lang kayo, basahin niyo yung susunod na verse doon na lang kayo sa bahay ninyo, magtanong sa inyong mga kanya-kanyang asawa. Kasi nagtatanong sila, kasi yung mga asawa nila, again, sa Middle East, ang babae, second class citizen, so ibig sabihin, ang lalaki na sa harap, ang babae, nasa likod. Kaya ang nangyari, habang nag-principle, yung mga mister nila nag-amen, nagtatawanan, sila naman, ang iniisip nila, bakit kaya nag-amen? Bakit kaya tumawa? Isipin nyo na lang, ang synagogue maliit, hindi ganito kalaki. Usually, mga 50 to 70 lang ang laki nun. Isipin nyo, kung full pack yun, 70 persons, lahat ng babae, 30, let's just say 35, lahat babae magsasalita. Ano may yan sa church? Iingay! Kaya sabi ni Paul, huwag kayong magsalita sa simbahan. Yung mga kababaihan. Yun yung context nun. Yung context naman ang sinasabi ng Bible na kayo mga babae, magpasakop kayo sa inyong asawang lalaki, ang sinasabi ng Bible, kasi ngayon po na yung mga babae ay tinatawag nating ilaw ng tahanan at ang lalaki ang ilaw, ang lalaki ang haligi ng bahay,
Ito is based on function, not position. Ibig sabihin, kung meron tayong tahanan at meron tayong liwanag sa loob ng tahanan, magiging maayos ang buhay. That's function, not position. Pagdating sa posisyon ng mag-asawa, pantay sa harapan ng Panginoon. Pero sa kultura natin, ang sinasabi, aba, hindi po ito. Dapat ang babae, marunong sumunod sa asawa niyang lalaki. Totoo ba yun? Dapat. Pero kung mali ang gagawin mo, bakit niya susundin? Kung mali ang pinapagawa mo, hindi ka dapat sundin. At kung ikaw ay nagiging walang hiya, hindi ka mabuting halimbawa. Hello? Now, whether you like it or not, totoo yung kasabihan. Every success of a man, behind that, ayun. Uulitin ko, ah. Totoo pa rin itong kasabihan, whether we like it or not. In every success of a man, behind that is a woman. Why? Kasi nga yung mga babae, nakikita nila yung detalye. For example, ang punta ako sa Cebu, ang purpose ko lang magpunta sa Cebu para introduce yung Bible school. And then ang tendency, meron akong mga kausap na mga kapatira na nagne-negosyo sila. Naglabas kami lang ng puhunan ng 300,000. Hindi ko sinabi kay Mrs., sinabi ko kay Mrs. na kauwi na. At ang sabi ni Mrs., bakit hindi mo napinisipan, hindi mo alam na pwede mangyari ito. Ang sabi ko sa kanya, hindi mangyayari, kung bahala. And what happened? After 4 months, nalugi. Yung kasama ko sa negosyo, biglang nawala, na parang bulak, hindi na nagpakita. Tapos ang pinakamasakit pa noon at pinakamatindi roon, ang sabi sa akin ni Mrs. Yun lang sinabi sa akin ni Mrs. Sabi sa akin ni Mrs. Oh, ano? Oh, ano? Tama ako, no? Yun yung pinakamatindi roon. You know? Isipin mo na lang, kung nakinig ako sa Mrs. ko, hindi mawawala ang 300,000. Si Pilate, ang sabi ng misis niya, na naginip ako kagabi patungkol kay Kristo sa tao niya, huwag mong i-involve ang sarili mo dyan. Pero hindi siya nakinig. Anong ginawa ni Pilate? Pinagugbog si Kristo. Kasi ang nasa isip ni Pilate, wala namang kasalanan to, bugbugin natin para maawa yung mga tao, baka wala siya. Pero hindi rin nangyari. Yun na. So notice na, maganda pala na makinig sa misis kasi nakikita nila yung detalye. At pagkat nakinig ka kay misis, nakita nila yung detalye, ano sasabihin mo, mga bata, eto nga pala yung naisip ko. You know? Sabi, sisikuhin ka ng misis mo. Naisip pala namin. Yan ko pala yung gawin natin. You know? Kaya nga sabi natin, partnership. Now, again, marriage is being one. Ano yung sabihin nun? Unity. Unity, as we see, is agreement and arguments. Pwede tayong magtalo nang hindi tayo nag-aaway. Pwede ba yun? Nagtalo na nga, hindi pa nag-aaway. Pwede yun. Kasi sa pagtatalo natin, nakikita ko na mali ko na ako, tama ka. At dahil nakita kong tama ka, salamat, pinakita mong mali ako. Hello? Nagtalo tayo na hindi tayo nag-away. Ngayon, kung ako ay tama, ikaw ay tama, pareho tayo may tama. Because of that, ano nangyari? Abay, tayo ay nag-away. Walang pumapayag na ano, maging mali. Sa lahat ng pagtatalo o argumento, okay lang yan. Naglalabas tayo ng opinion, naglalabas tayo ng alaman. At walang problema dyan. At kung sakaling makita mo na mali nga pala yung opinion mo at kaalaman mo, tanggapin mo! You know? Tanggapin mo, ayaw nga pala, mali ako. Tama. Pero ilang tao ang kaya sabihin yun? Unless yung tao na yun, may maturity. Kaya nga sabi ko kanina, kung mapasok ka sa marriage, dapat mature ka, hindi lang sa edad, pati sa ugali. Kasi ang taong mature, kaya niyang tanggapin na mali siya. At kaya niyang sabihin doon sa tao na yun ano, tama ka, mali ako. Ay, di ba pa sa ninyo, may mga term din yung mga anak natin na ano, ang hirap magpalaki ng magulang.
Bakit nagkakaroon yung mga anak natin ng ganung term? Kasi mali tayo, pinipilit pa natin sa kanila. Ano sabi mo? Ako ang magulang dito. Pag gano'n ang ginawa mo, ikaw ang magulang dito, magulang talaga. Nag-notice ha? Ano ba yung courtship in the Bible? In Genesis 29, verse 18 to 20, and Jacob loved Rachel, so he said, I will work for you for 7 years for Rachel, for Rachel, your younger daughter. And it was said, it is better that I give her to you than to another man. Stay and live with me. And Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed to him but a few days because of the love that he had for her. Totoo naman yun, di ba? Ang tao nagmamahal, ang oras ay lumilipas. Kaya nga, di ba? Lagi tayo may napapanood sa pelikula, may dumadalaw na lalaki, gabing-gabi na, ayaw pang umuwi, ano sabi ng tatay? Ay, nako, gabi na pala, maglalakad ng balik ko sa sala. Tapos sasabihin ng lalaki, ay, gabi na pala. Oh, ay, manalang ha. So notice ha, courtship in the Bible is service. Kaya nakita niyo, ang ganda ng panliligaw ng mga Pilipino nung araw. Ang narinig kong kwento, ang mga Pilipino nung araw, especially sa probinsya, pag meron silang gustong ligawan, pupunta sila sa bahay ng kanilang niligawan at sasabihin ng tatay, o sige, maliligaw ka ba? O sige, punuin mo tong drum. Sasabihin naman ng naliligaw, opo tay! Pakita ang gila, siyempre. At sasabihin naman ng tatay, o tapos ka na? O sige, sumama ka sa akin sa bukid. Tulungan mo ako. Ano ibig sabihin? Pinapahirapan pa ng magulang yung lalaking naliligaw sa anak niya. No, gusto ko makita bilang magulang, kung liligaw mo yung anak ko, gusto ko muna makita, responsable ka. Dahil pag kayo na ng anak ko ay naging mag-asawa, hindi ko na siya makikita. Ngayon, kung makita mo responsable ka, then kampante ako na ibigay sa'yo ang kamay ng anak. Notice ah, sabi nga natin, courtship is service, Filipino style. Service or labor, for the Bible is showing us, if you will court a woman, first, find a job. Gusto mo manligaw na? May trabaho ka na ba? Pastor, may baon mo na pinigipo ko, mag-band-aid Saan galing yung baon mo? Namagulang mo ng katrabaho. Sabi ng Diyos, gusto mo manligaw na, mag-alaw ko muna ng trabaho. Bakit? Ang sinasabi kasi ng Diyos, pagkatapos mo manligaw, mag-aasawa kayo. Kung wala kang trabaho, gutom kayo. Kawawa mga anak mo. Pag meron lumalapit sa akin magpapakasal, ang muna kong tinatanong yung lalaki. Ang tanong ko sa lalaki, may trabaho ka na ba? Pag sinabi ng lalaki sa akin, ay pastor, wala pa po. Pero, meron kong pinapadala ang magulang ko. Ganun ba? Hindi tuloy ang kasal. Hanap ka muna ng trabaho. Pag may trabaho ka na, bumalik ka sa akin dito. You know, ika-counsel ko kayo. Na pwede siya magpa-counsel sa iba, pwede siya magpakasal sa iba, pero in my case, kung gusto mong mag-asawa, ganap ka muna ng trabaho. Nasigurado, kung hindi ka nagka-trabaho, kawawa ang magulang mo. Hello? Now notice, sabi dito, courtship is service with Venus style. As you have a job, you will have a goal and direction, and that is preparation, which is put into action. We call that savings for the future of your soon-to-be family. Kasi ang babae at ang lalaki, pag nakasal at nagsama, nagkakaroon ng bunga. Tama ba? Ano yung bunga? Anak nila. At pag nagkaanak yan, na hindi napaghandaan, gutom ang mga bata. Ang family planning po, technically speaking, hindi nililimitahan ang bata. Hindi yan ang biblical family planning. Kaya ang utos sa atin ng Diyos, humayo kayo at magpakarami. Kasi kung ang gusto ng Diyos, konti lang yung anak natin, ang sasabihin ng Diyos, o sige, magkasawa kayo at isa lang ha, isa lang. No, sabi ni Lord, humayo kayo, magsama kayo at magpakarami. Ang gusto ng Diyos, the more the merrier! Eh pastor, ano ibig sabihin ng family planning? Ang ibig sabihin ng family planning,
paghandaan mo yung magiging mga anak mo. Ibig sabihin, huwag ka muna mag-anak ng pangalawa kung hindi pa sigurado dun sa una. Hello? Kaya di ba ang nakakainis, nakakita ka ng balita tuwing December, may mga batang nasasagasaan. Paano nangyari nasasagasaan yung 4 taon na bata? Namamalimos, nangangaruling. Bakit namamalimos, nangangaruling? Kasi yung mga magulang niya nandoon sa bahay, tambay, walang ginagawa. Anak ng anak, hindi kayang alagaan. Hello? Huwag kayong tumahimik at hindi naman kayo ang pinutukoy ko. Na-notice ah. Courtship is service or Filipino style. Service is given not just to your wife, but also to your in-laws. Sabi nga nila, ang pinakamapalad na mag-asawa, si Adan at si Eva. Bakit daw? Wala silang biyanan. Pero ang totoo, kung meron kang biyanan, mapalad ka. Hindi lang ang amen to, dapat mga amen to. Ulitin ko ha. Kung merong kambiyanan, mas mapalad ka. Amen. Bakit ako mapalad, Pastor? Kapag kung wala ang biyanan mo, hindi mo makikita yung asawa mo. You know? Kaya nga mapalad ka na dyan ang biyanan mo. Ang tanong lang kasi, bakit ayaw sa'yo ng biyanan mo? Baka meron silang nakikita na hindi nila nagugustuhan. Hello? Na kung meron silang hindi nakikita, kung meron silang nakikita na hindi nila nagugustuhan, abay patunayan mo na yung nakikita nila ay mali para magustuhan nila. Ulitin ko, bakit nagagalit ang biyanan sa manugang? Kasi meron silang nakikita na hindi nga nagugustuhan. Ngayon bilang manugang, kailangan ipakita ko sa kanya para magustuhan niya. Ang magulang o ang biyanan ang hindi nagugustuhan sa mga manugang, yung katamaran. Hello? Sa babae, anong katamaran sa babae? Hindi naalagaan ng mga bata ang gulo ng bahay. Hello? Anong katamaran sa lalaki? Walang trabaho, asa ng asa sa misis niya. Sa tingin mo, ilagay mo yung posisyon mo sa biyanan mo. Matutuwa ka ba sa nakikita mo? Ang sagot? Go? Bawal ang judgmental, pero ang sagot? Ang sagot? Napakalaking? Hindi! Para magustuhan tayo ng biyanan natin, for example, in my case, ayaw ng biyanan mo sa akin for how many years? Hindi ko maintindihan. Sabi ko nga, hindi ko naman kasalanan na maging maganda lalaki ako. Kabidyo pa tayo. Hindi ko naman. Hindi. Ang sabi ng biyan ko sa akin, yung lalaki, although pinuwan sa Lord, I think last year lang. Pero bago siya pa kayo ng Lord, kaayos ako. Ngayon, maayos ako sa mga in-laws ko, sa mga kapatid ng misis ko. Pero ang una ko lang ayaw nila sa akin, sabi nga nung biyanan ko lalaki, ayaw ko ikaw pa sa anak ko kasi may diferensya ka. Kung may diferensya ka, hindi ka mabilis makakita ng trabaho, maghihirap lang ang anak ko. Now, that's reasonable. Ayaw naman ako eh. Kung nakikita ko maghihirap yung anak ko sa tao na yun, hindi ko sila kasasamahin. Tama ba? But then again, sabi ko nga, okay, that's reasonable. But then again, I can prove them wrong. Hello? You know, kaya naging mag-asawa kami, ginawa ko lahat ng paraan. Nagtinda ako ng tilapia. You know, naglako ako ng tilapia, nagtinda ako ng asin. Yung panahon na hindi pa masyado kailangan yung iodized salt. Kailangan mo pang nagtahin yung iodized salt? Iodized salt. Tapos ang trabaho pang pinasok ko, nagtupi ako ng mga sobre. Naging janitor din ako. Halos lahat ng trabaho, ginawa ko para patunayan na hindi magugutom ang anak nila. And for 15 plus years,
for 15 plus years bago niya nakita na totoo nga hindi nagkamali ng pinili ang anak namin. Hello? You know? Kaya ngayon ang bukang bibig ng benan ko at ang mga hipag ko at bayaw ko, o nasa yung stem mo? Kasi nung mga una, minsan sumama ako sa kanila araw ng Pasko. So doon kami nag-celebrate sa kanila. Nung nag-celebrate kami sa kanila dahil nandun ako, abay, parang pwesta ng paghali, napakatahimik. Yung bang pagkakainan, tahimik talaga. Hindi makabasa ang plato ng tahimikan. At sabi ko kay misis ko, sa susunod sa bagong taon, hindi na ako sasama sa'yo. Kayo na lang ang anak mo. Kaya parang minuha, kayo na lang ang anak mo. Ihati ko na lang tayo. Nung bagong taon, pumunta sila ron. At pagkatapos kayo namukasan, sinundo ko sila. Tapos sabi ko, ano? Ano nangyari? Kamusta? Ang sabi niya, ay, Dad, ang saya-saya namin. Ang saya namin. Ganun ba? Ano, nabanggit ba ako? Hindi. Hindi wala ako nabanggit kahit sa beses. Hindi eh. Hindi nilang pagkwentuhan. Hindi rin eh. Pero ngayon, hindi pwedeng hindi ako mababanggit. Yun na? Hindi lang armahan ng mga biyanan ko, himag ko at bayaw ko, pati din yung mga tsahe nila, pinsan nila. Minsan ako natutulog sa bahay namin, magaling ako. So notice, mahalin din natin yung ating mga in-laws. Now, courtship takes time and wait for God's time. Kaya ngayon, mag-boyfriend, girlfriend, pag magpapakasal, lalapit sa akin, ang tanong ko agad, ilang taon na kayong mag-boyfriend, girlfriend? Biglang magbablas yung babae. Ay, pastor, wala akong taon eh. Ano ba? O ilang buwan na? Pastor, pang one month pa lang eh. Short na kami talaga. Pumihila sa buwan pa lang, sure na kayo. Again, ang payo ko is, baka pwede naman paabutin yung muna ng isang taon na kayo ay mag-boyfriend, girlfriend para at least makilala ninyo ang isa't isa. Kasi sa loob ng mahabang panahon, mas lalo namin nakikilala ang isa't isa. Kaya di ba yung mag-asawa na matagal na nagsasama, lalong tumatamis ang samahan dahil nakikilala nila ang isa't isa. Kasi hanggang ngayon may nadidiscovery pa rin tayong bago. Tama ba ako? Yun ah. At doon sa mga nadiscovery natin bago, na-excite tayo. Bakit? Kasi totoo natin mahal yung asawa natin. You know, kaya ang taong nagmamahal, handa rin magtiis. Tama ba? Kasi ang pagmamahal, merong tinatawag na ano? Sakripisyo. Kung hindi ka magsasakripisyo, hindi ka totoong nagmamahal. So notice, ang sabi nga natin dito, courtship takes time and wait for God's time. So time flies very fast to those who are truly in love. Pansinin nyo lang, in my case, I'm already 21 years married. Nakutitignan ko, parang kahapon lang. Ang bilis ng panahon. Di ba yung mga iba dito? Pag yung mga anak nyo maliliit pa, samantalahin nyo nang nagpapangalga. Narinig ko yan, nung maliit pa yung anak ko. Yung maliit pa yung anak ko, pakalga ng pakalga, narinig ko pa yun, naiinis na ako, pakalga ng pakalga. At ang sabi nga nila, samantalahin nyo yung mga bata, paaga ng paaga, sama ng sama. Dahil darating yung panahon, hindi mo na siya makakalaga dahil sobrang laki na. Baka na po, gento lang kalaki noon. Ngayon, gento na katangkal sa akin. Hindi na pwedeng, ika nga eh, ano tawag niya, kumandong. Sabi ko, ang bigat na. Noon, ang sinasabi ko, ano, aalis ako, sasama ka ba o po, daddy? Ngayon, ang sinasabi ko, ganun pa rin naman, ano, aalis ako, sasama ka ba? Hindi ko, daddy. Dito na lang ako. Napakabilis ng panahon. Now, again, time gives you a lot of memories. Lalo sa panahon natin ngayon, huwag kayong manghinayang sa pictures. Sa panahon natin ngayon, hindi na yung pinapadevelop. Sa panahon natin ngayon, nasa memory na lang yan. Tandaan nyo yung mga pictures natin, yun lang ang pwede nating balikan. Noong araw, meron pang tinatawag na film. At noong araw, kailangan ng kukuha, marunong. Kasi kung hindi marunong, sayang. Bakit sayang? Nakamiti ka, putol naman ulo mo.
Ang mahal ng binayad mo, ang dami namang na-expose. Hindi na yung maintindihan ng mga kabataan ngayon. Ano yung mga dapat natin nilalagay sa ating memories dapat? Yung mga special occasions, birthday ng bawat isa. Yan na. Pasko, bagong taon, graduation. Those are memories na pwede mong balikan. Now notice that, worship takes time and wait for God's time. Let me spin it out. Time is sweet, especially if you have heard the big yes from the woman you are courting. Diba yung mga sinagot dito? Nung sinabi sa iyo ng liligawan mo na, oo, payag na ako, mahal din kita. Ano nangyari sa iyo? Para kang lumutang sa kalawakan. Tama ba? At ang pakiramdam mo, ikaw na ang pinakamagandang lalaki sa buong mundo. Pero pag nabigo ka, anong pakiramdam mo? Pakiramdam mo, wala nang magmamahal sa iyo. Ganun pa man, sabi nga natin dito, gano'ng mang katagal ang panliligo mo pag sinagot ka ng babaeng nililigawan mo, hindi mo na napansin na tatlong taon na pala yun. Hindi mo napansin na dalawang taon na pala yun. Hindi mag-boyfriend-girlfriend na nanliligo. Ngayon, kung mag-boyfriend-girlfriend na kayo, pwede naman kayo magkakalala na. Pero mas maganda nga, bago mas maging boyfriend, bago siya maging girlfriend, mas makilala mo ang isa't isa para maging sigurado ka. Now, what is love in the Bible? Based on 1 Corinthians 13, verse 4-13, ito yung lagi nating nababasa. At kung isa-sum up natin yan, 4-13, 1 Corinthians 13, 4-13, kung isa-sum up natin yan, ang ibig sabihin lang yan, love always understands. So ito nga yung tinatawag natin, agape love. Sabi nga natin, love always understands. Ano yung sabihin nito? It accepts correction and gives correction. Kung pareho kayong nagmamahalan, tinatanggap mo na ano? Mali ka. Kung ikaw ay nagmamahal, kailangan mong sabihan na ano? Mali siya. Ngayon, pag hindi mo tinanggap na mali ka, hindi ka nagmamahal ng totoo. Kung hindi mo sinasabihan yung mahal mo na mali siya, hindi kayo nagmamahalang tunay. Yan ang kaya nga ang Bible, sinasabihan din tayo na ano? Dahil mahal kayo ng Diyos, kinokorek kayo ng Diyos. Amen. Hindi tayo pinapabayaran ng Diyos dahil mahal tayo ng Diyos. Now, love always understands. Ano yung sabihin ito? It builds and does not destroy. You are a peacemaker. Paano nangyayari? Parehong nagmamahalan at nagkakasakitan. Ang pinakamasakit na nagagawa natin sa parehong nagmamahalan, hindi yung sakitan ng katawan, kundi yung sakitan ng damdamin sa pamamagitan ng salitang lumalabas sa ating mga bibig. Yun ang pinakamasakit doon. Bakit? Yung black eye, pag na-black eye mo yung misis mo, na-black eye ka ng misis mo, 2 weeks, magaling na yan. Tama ba? Kaya nga pag bumisita ka sa magulang mo, nakasalamin ka muna, kaya kung wala ka, sabihin mo, nauntog lang po. Black eye, 2 weeks lang yan. Pero yung sinabi sa'yo ng misis mo, ng mister mo, 10 taon na kayo mag-asawa, hanggang ngayon naririnig mo pa rin. Bakit naririnig ko pa rin yan? Kasi hindi naman siya nagsabi na sorry. Hello? Hindi naman siya nagsabi na sorry. At hindi niya rin in-acknowledge na nagkamali siya. You know? Kaya nga, whether we like it or not, pag hindi natin napag-isipan ang sasabihin natin, pwedeng makasakit yan. Lalo lang yung sinasabi natin na ano, sa mag-asawa, wala kang kwenta. Bilang magulang, ano nasasabi natin sa ating mga anak? Pabigat kayo. Na ang tanong, sinasadya mo ba yun? Hindi. Pero, hindi mo na mababalik yon. Pag lumabas yon, sugat-sugat na yung mga kalinig nun. Tama ba? Na pag nasugatan yung mga kalinig nun, anong pwedeng band-aid doon? Pwedeng band-aid doon yung sorry, nabigla lang ako. Tama ba?
Yun yung back end of, sorry, nabigla lang ako, hindi ko sinasadya. Kaya pansinin nyo, habang tumatagal bilang mag-asawa, natututo tayong ano, manahimik. Eh di ba, pag matatanda na yung mga magulang natin, mapapansin nyo, pag magkasama sila, mostly nananahimik yung isa. Kasi napatunayan yung isa na ano, pag galit ang misis mo, huwag mong sabayan, manahimik ka na lang. Tama ba? Kasi pag sinabayan mo yung misis mo, lalo na tayo mga lalaki, pag sinabayan natin yung misis natin sa galit nila, ang sabi nga natin, hindi tayo makakita ng detalye ang nakikita natin headlines. Dahil galit tayo, meron tayong sasabihin na hindi natin napag-aralan at siguradong masasaktan siya. At pag na-release natin yun, anong gagawin ng misis natin? Pupunta sa kwarto, hukulin lahat ng damit niya, at sasabihin sa mga bata, halika na! Ikaw naman ang sasabihin mo, oh, saan kayo pupunta? Ano ba nangyari? Tapos sasabihin sa'yo ng misis mo, hindi mo alam, hindi mo alam kung nangyari. Notice ha, love always understand. Ano yung ispin nito? It welcomes and not put away people. You're hospitable, sociable, and not Mr. or Mrs. Scrooge. Ano yung sabihin niya? Again, dumarating sa point ng buhay natin na kung saan ang pagmamahal natin, ayaw natin ikulong ang minamahal natin. Hayaan nyo sila magkaroon ng sarili lang circle of friends. Hayaan nyo sila na yung mga friends na pumunta rin sa bahay natin. At kung masaya sa bahay, huwag kang Mr. or Mrs. Scrooge. Halimbawa, nagtatawanan, masaya, huwag mo ang sasabihin, huy, ihingin nyo, nahimik ka kayo. May naglalaba dito. Di ba yun yung biruan ng araw? Huwag siya Miguel, naglalaba si nanay. So notice ha, kung masaya yung mga bata, masaya yung misis ko, kakausap yung mga kaibigan niya, masaya tayo sa bahay, hayaan mo, tumawa na tumawa. Lahat ng bagay may panahon. Kung ito yung panahon ng pagtawa, abi, isa-isa ganyo na. Kasi mamaya, baka umiyak tayo. Kaya nga, di ba, pag may burol, hayaan mo umiyak. Isagad mo na! Huwag mong pigilan umiyak! Isagad mo na yan! Bakit? Karating yung araw, ililipin na yan. Hindi mo na makikita. Yun na? Para pagtapos ng pag-iyak, ang sabi sa Biblia, meron namang pagtawa. Tama ba? Ganun din naman, pagtapos ng pagtawa, meron din namang pag-iyak. Kaya huwag mo sabihin, bakit kayo tumatawa? Manihimik kayo. O kaya sabihin mo naman, bakit kayo umiiyak? Tiginan din yan. Anong tawag sa atin? Umbiya naman to. Sala sa init. Ayun, sala sa lamig. Napansin ninyo ha? Ang pag-aasawa sa Biblia, mag-asawa ka kung handa ka na. Paano mo nasabing handa ka na? Tapos ka na sa pag-aaral mo, meron kang trabaho, meron kang naipon para sa kinabukasan mo at nyo. Bakit mo at nyo? Yung liligawan mo, pagiging pamilya mo. Ang mag-asawa, nagsasabing mamahalin kita hanggang tayo ay kunin ni Lord. Baka nakalimutan nyo na yung sinumpa natin. Ano sinumpa natin? Till death do us part. Kaya sa mag-asawa, one entrance, no exit. Hello? One entrance, no exit. Pero, pwede kang bumutas sa gilid. Yun yung ginagawa ng iba. Lalo na pag wala ang Panginoon sa pagsasama nila. Sa courtship, yung mga gustong manligaw, yung mga nililigawan, yung mga gustong manligaw, huwag kang manuhol. Alamin mo, kilalanin mo yung tao. Puntaan mo sa bahay. Huwag mong ligawan sa labas ng bahay. Huwag mong ligawan sa kapitbahay. Yung mga nagpapaligaw din, ganun din. Huwag kayong magpapadala sa tsokolate, sa bulaklak, sa teddy bear. Tignan nyo mahigit yung tao na yan, responsable. Saan ang galing yung niregalo niya? Baka galing sa tatay niya, galing sa nanay niya. Baka inutang niya pa. Kaso nung mag-asawa na kayo, masabi, ayan, tutulungan mo na ang pagbayad ng utang ko.
Nangungunis ha, paano naman natin nasasabing tayo ay totoong nagmamahal kung tayo ay hindi makasarili at nakakaunawan? True love takes maturity. True love is understanding. Now in conclusion, love to us is understanding. Courtship to us is knowing the person and be known by the person. And marriage to us as Christians is a commitment of a lifetime. Love, courtship, and marriage is entered by a matured person, matured in character and tested by time. Sige po, tayo lahat ay umuko at manalangin. Lord, salamat po sa mga bagay na pinag-aralan namin, nakita namin ang biblical perspective when it comes to love, courtship, and marriage. Now, sa mga oras po ito mga kapatid, kagaya ng narinig natin, hindi natin magagawa na maging totoo sa ating mga asawa sa sarili lang nating kakayanan. Hindi natin kakayanin na mahalin ng walang kondisyon ang ating asawa, ating mga anak sa sarili lang nating kakayanan. Kailangan natin ang Panginoon sa buhay natin. Kung ikaw ay nandirito at sinasabi mo, Pastor, meron akong minamahal, meron akong gusto, hindi mo talaga maiintindihan kung mahal mo o gusto mo sa sarili mo lamang. Kailangan mo ang Panginoon sa buhay mo. Hindi mo rin makikilala ang isang tao sa pag-iimbestiga mo lamang. Kailangan mo marinig ang Diyos sa buhay mo. Kung yung tao ba na yan, yan ang ibibigay niya para sa iyo. Kung nandito ka, ang gusto kong bigyan ng diin, meron ka na bang relasyon sa Diyos? Dahil ang Diyos ang pinakapundasyon ng anumang samahan. Ang Diyos ang pundasyon ng anumang pag-iibigan. Pag wala ang Diyos, mababaw yan. Lahat ng samahan at pag-ibig na mababaw, hindi magtatagal, mawawasak yan. Ngayon kung nandito ka at nakikita mo at nangungusap sa iyo, Panginoon, na ikaw ang tinutukoy ko, bakit hindi mo tanggapin si Kristo sa buhay mo? Kung ikaw ay may asawa ngayon, sinasabi mo, Lord, gusto ko namang mahalin ang misis ko, ang mister ko ng walang kondisyon, tulungan mo ko. Gagawin niya ng Panginoon kung isusubo mo muna ang buhay mo sa Kanya. Aminin natin na tayo mga kasalanan, bubuksan ang ating puso. Tanggapin si Kristo bilang tagapagligtas ng ating buhay. Kung nandito tayo ngayon at gusto natin mahanap ang kalooban sa atin ng Panginoon, tanggapin mo muna si Kristo sa buhay mo para magabay ang Kanya. Kung meron man sa atin ngayon na tinutukoy ko at sinasabi mo sa sarili mo, Pastor, ako po yung gusto kong ayusin ang ating sarili sa harap ng Panginoon. Kung ikaw ay tinutukoy ko, hindi mo na kailangan lumapit sa harap. Itaas mo na yung kamay mo, mananalangin tayo ng pagtanggap. Kung meron man sa atin dito ngayon, ang sinasabi ko, ako yung pastor, gusto ko ayusin ang aking sarili sa harap ng Panginoon. Ikaw man ay may asawa, o ikaw man ay nandiligaw o nililigawan, itaas mo lang kamay mo, mananalangin tayo. Sige po, taasin ang kamay, baba niyo lang po. Salamat po, salamat po. So doon sa nagtaas ng kamay, alihin niyo po ng panalangin na ito. I-personal niyo yung panalangin. Panginoon, nakita ko po yung aking sarili na makasalanan sa iyong harapan. Binubuksan ko po ang aking puso. Tinatanggap kita bilang Panginoon at pagligtas ng buhay, ang aking buhay. Magmula sa araw na ito, sinusuko ko na po lahat-lahat sa iyo, Panginoon. Ikaw po ang maghari. Ikaw ang maging Panginoon at pagligtas ng aking buhay. Dala po, Diyos, sino man ang lumapit sa iyo, sinabi mo hindi mo itataboy. Dahil sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo, ang aming kasalanan nilinis at hinugasan. At dahil sa aming pananampalataya kay Kristo, sabi mo nga, binigyan mo kami ng karapatan na maging anak mo. At dahil sila po ay anak mo na, ang kanilang pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Now, sino po dito yung merong nililigawan o naliligawan at gusto mong hingin ang paggabay ng Diyos kung itong tao na to ang dapat ko bang ligaman o itong tao na to ang dapat ko bang sagutin. Kung meron ganun dito, I would like to pray for you. Raise up your hand and put it down. Salamat sa Diyos kung wala pang naliligaw dito. Ayaw, wala kumamit o wala talagang naliligaw at hindi pa naliligaw.
So friends, ng karamihan ng kapadaan dito. Thank you, Lord. Now, how many of us here, especially yung mga asawa na, sinasabi natin sa Panginoon, Lord, hindi ko kaya magmahal ng wagas. Pero dahil sa tulong mo, kaya kong mahalin ang aking misis sa abot ng aking mga kaya at magsama kami hanggang sa huli ng aking hininga. Sino sa atin dito ang nagnanais nun? I would like to pray for you. Doon lang sa may asawa na. Taas ang kamay. Itaas yung muna kamay. Ibuhay na po. Salamat po. Salamat po. Lord, nakita mo yung ano mga kamay ng taas. Kami may mga asawa ng Panginoon. Dalangin namin, O Diyos. Tulungan mo kami na mahalin ng wagas ang aming mga asawa. At patuloy maalala namin ang pinangako namin sa isa't isa hanggang sa kahulihan ng aming hininga. Kami ay magmamahalan at kami ay magsasama. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Lord, sa mga kapatiran na dito ngayon. Kaya po patuloy na magpalago ng mga bagay na aming narinig sa aming mga puso at patuloy magturo nito sa aming pang-araw-araw ng buhay, Lord God. Ganun din po, salamat sa leadership ng iglesia nito na patuloy mo, Diyos, ikaw ang nauna. Hayaan mo, Diyos, ang pagkakaisa, pagkakaunawaan, pagmamahalan, Panginoon, maghari, Panginoon, sa bawat isa, Lord God. Salamat po, Ama. Ito may aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you.